Hi guys, welcome back to my YouTube channel. So once again, this is Dong Bisaya. So ngayon po, naantay ko lang yung service ko, no? So ka-out lang po natin galing sa work, no? So kamusta po kayo mga kadong Bisaya? Ano po yung mga ginawa natin buong maghapon today, okay? So ingat po tayo always and have a good day sa lahat, and sana always safe po tayo. And guys, nandito po ako ngayon, this one. Wow, that one. Okay, so ayan, maraming salamat po sa lahat ng mga nanood ng aking mga videos na ina-upload. Okay, so right now, ito siya guys. Okay, so kamusta naman po kayo mga kadong Bisaya? Ano yung mga ginawa nyo today, right now? Okay, so maglalakad tayo kasi wala tayong masakyan. Lalakad muna tayo. So, kamusta naman yung mga natin, buhay-buhay ngayon? Okay? So, biruin mo, ang hirap pala ng walang service, no? Maglalakad na napakalayo at syempre, kailangan natin magtiyaga, no? Kasi yung trabaho ay napakahalaga sa atin, guys. So, mga kadong Bisaya, kahit habang may trabaho tayo, bigyan natin ng halaga na tayo ay may trabaho, kasi sa ngayon ang hirap ng walang trabaho, lalo na pandemic ngayon. So magtiyaga po tayo, no? So wag nating ipagsawalang bahala na kung anong meron man tayo ngayon, magpasalamat tayo. Kahit mahirap man ang kalagayan natin pagdating sa transpo, so magtiyaga pa rin po tayo. This one, kung napapansin nyo po sa aking likuran, no, maraming mga naglalakad, diba? So pasalamat pa rin tayo kahit papano na may trabaho tayo, may pinagkukunan tayo ng source of income. So napakahalaga po niyan sa atin. Okay, so you find another way, no, kung paano tayo makapunta sa trabaho. Ang mahalaga, may kita tayo araw-araw. Okay, so right now, mahirap talaga yung transportation because of lack of transportation like jeep. Okay, so ang ginawa ko talaga ngayon is nag monthly ng motor or habal-habal. Nag monthly na lang ako, kesa naman, Diyos ko, pag nagtataksi, ang laki ng binabayaran, Grab, so mahal po talaga siya. So hindi ka makakatipid. So imbes na magtitipid ka, pag ganyan yung mangyayari, magkano lang naman, di ba? Magkano lang naman yung sinasahod mo, doon lang mapupunta. So you have to think kung ano yung better way na pwedeng gawin na hindi ka mahihirapan, or hindi mapupunta lang yung sahod mo doon sa ginagastos mo sa monthly, no? Yung sahod mo doon lang napunta sa pamasahe mo. So you have just to make sure that you really make another or find another way. So good luck sa ating lahat. At ganoon talaga, kailangan natin magtiyaga, hindi puro sarap kundi hirap naman dapat ang kailangan natin, di ba mga kadong Bisaya? Tama po ba tayo, no? So lagi niyong tatandaan na ang lahat ng ginagawa natin ay para sa pamilya, para sa ikakabuti ng ating pamilya, no? At para sa budget natin sa pang-araw-araw. So lagi natin tatandaan always, ang kalusugan din ay napakahalaga sa atin, at lagi tayong maglinis, no? Lagi tayong magbaon ng alcohol kasi pumapasok tayo sa trabaho. Kailangan natin maging malinis sa sarili natin kasi tayo ay lumalabas ng bahay. Okay, so mahirap naman kung magkakahawaan na mahawaan mo pa yung family mo o yung members ng family mo. So you just make sure that when you go, or you're just coming from outside, you make sure that you are has an alcohol, charot. English yun. So yun lang, di ba? And sana
ay matapos na rin ho itong kalbaryo na ang pinagdadaanan natin sa ngayon. Kasi ang laki ng pinagbago, ang laki ng parang adjustment na nangyari. What is the adjustment, no? What is the difference between before and after? No, it's not after. Ano yung, yes, after the pandemic. So, doon nga tayo pumapasok sa tinatawag na new normal. So, yung new normal natin, unang-una, transportation, hindi siya katulad nung dati. Limited transportation, okay, but the taxi, Grab is mas dumami pa siya. Kung tutuusin, mas dumami. Kung tutuusin, mas dumami pa ngayon yung sasakyan, mas dumami pa ngayon yung mga private cars kaysa sa pampubliko, di ba? Oo. At saka ang ano kasi ngayon, makakakuha ka na ng sasakyan na kahit walang down payment. It's true, guys. Pwede ka na makakuha ng sasakyan ngayon nang walang down payment. Okay? So, lahat na ng mga hindi posible before ay posible na ngayong gawin. 'Di ba? So, syempre, kung kaya mo naman kumuha ng sasakyan, makakakuha ka, 'di ba? Oh, pero sa mga gusto lamang 'yon, no? So, 'yon yung mga napansin ko, dumami yung sasakyan, yung mga private vehicles, mas lumala nga yung traffic ngayon compared before. Grabe yung traffic talaga siya. So mararamdaman mo lang yung hindi traffic pag Saturday and Sunday or holidays. But pag weekday siya, super traffic po. Mas traffic siya compared before. Yes, so wala, much expensive tayo ngayon kaysa before. Kung before nakakapagtipid ka, yung 100 kaya mong pagkasyahin in the whole day, ngayon hindi kaya ang 100 pagkasyahin in the whole day. So maraming instances na difference, no, before compared sa ngayon. So yun yung mga pagkakaiba nila. And but nang dahil sa COVID, marami naman din nagbago, di ba? O nung before, nung nagkaroon tayo ng ECQ, ang langit luminaw, ang sky luminaw, okay, nabawasan yung pollution, yung dagat luminis, 'di ba? Yung kakalsadahan luminis, nakapag-bonding tayo sa ating mga family, nagkaroon tayo ng time sa ating family, at saka nagkaroon tayo ng iba't ibang klaseng natutunan para sa sarili natin. Kung gaano natin papahalagahan ang mga bagay-bagay na meron tayo, and kung paano din natin bigyan ng halaga yung mga nasa paligid natin, di ba? So marami talaga siyang nagbago. So hindi natin masasabi na itong nangyayari sa ngayon ay hindi na tayo babalik sa dati. Babalik to syempre pag nagkaroon tayo ng vaccine, but hindi na siya katulad dati. So yun nga, kaya nga sinabing new normal, no? So well, pasalamat na lang din tayo na hindi tayo nagkaroon ng sakit. Pasalamat tayo na safe tayo. Pasalamat tayo at ipag-pray natin yung mga taong nag-positive. Ipag-pray natin na lahat ng yon ay may katapusan, lahat ng yon ay may hangganan, at ang lahat ng yon ay may dahilan kung bakit nangyari sa atin to. Okay po? And palagi po nating tatandaan na ang buhay ay napakahalaga sa sarili natin. Ang buhay ay isang pinahiram ng ating mahal na Panginoon. Ang buhay ay sadyang iisa lamang to, kaya huwag na nating sayangin. Kumbaga, kung nandito tayo sa ibabaw ng mundo, gumawa tayo ng mabuti, gumawa tayo ng sa tingin natin ay tama, gumawa tayo ng magandang makabuluhan, at maging maging mapanuri, no? So yun yung best way na mas mayaambag natin sa ating lipunan, no? Gumawa ng mabuti, tumulong kung kaya, magbigay ng kahalagahan sa kapaligiran, sa environment, 'di ba? Kung ano yung mga pwede nyong gawin, 'di ba? Ngayon mga nangyayari, nagkakaroon ng yung iba naman yung nagiging hobby, nagtatanim ng halaman sa bahay, mga naging creative na sila, and yung mga talent mas lalo nilang naipakita, yung improvement yung mga improvement na dati ay
ay parang gusto lang nilang subukan pero ngayon nagagawa na nila, 'di ba? Yung dati kung hindi ka marunong magluto, ngayon marunong ka na magluto, 'di ba? Oo. Dati hindi mo hilig mag-bake pero ngayon magaling ka na mag-bake. So, ganun po yung nangyari sa ngayon. So, lahat ng mga hindi mo dati iniisip o akalain na mas magagawa mo siya today. Okay? So, ayan mga Kadong Bisaya, maraming salamat po sa video na ito. Na ito ay sana ay may mapulot kayong aral na hindi lamang adventure mukbang, kundi magagawa ko kung mas may natutulong ako kahit sa munting mga salita na aking binibitawan na sana ay matulungan at may ambag po ako sa inyo. So maraming salamat po. Stay safe, stay healthy, and manalangin tayo sa Diyos na ang lahat ng ito ay may katapusan at ang lahat ng ito ay may hangganan. So lagi nyo pong tatandaan na ang buhay ay napakahalaga para sa pamilya. Tayo ay narito para gampanan ang tungkulin na ibinigay sa atin ng may kapal. And once again, this is Dong Bisaya. Thank you so much and have a good night and have a good day to all. Thank you po.